next day. Ayaw nga. For the English naman ng person na ay, ito. Bakit may pala? Ano ba din sa nawas niya sa YouTube? Pag madalang talaga makakain mo ito. Sabit na sabit. Hindi ako sobrang sarap. Ikaw, be. Tikman mo. Naalala ko lang sa college. Sisig. Ma, tikman mo na. Thank you. Yay! Ito na, ito pa. Thank you. Sabi ko. Mi, ano pa, Mi? The next day. Hi guys! Welcome to my channel. Ang lulutuin natin today ay century tuna with malunggay leaves.